Alright mga tol, welcome ulit sa aking channel. Ngayon na lang tayo nakapag-upload. Medyo na busy lang sa work, pero itutuloy na natin yung build natin unti-unti. So, eto na nga pala yon. Pagkatapos kong ma-paint yung chassis and yung ibang parts tulad nung sa T-post, butterfly, kinabit ko na yung makina. Tapos medyo pinalish ko rin pala yung makina kaya medyo luminis siya. So ngayon ang gagawin natin, lalagay na natin yung T-post. Hindi ko na napakita, nilagay ko to yung sa knuckle bearing niya, yung parang pinaka case niya, taas tsaka sa baba. So ito yung bearing niya, knuckle bearing binili ko. Hindi ko na matandaan magkano ko binili to, pero ito yon, taas baba na yan. Sundan nyo na lang yung paglalagay ko para hindi rin tayo masyadong matagalan. So, anong gagawin? Ilalagay ko to dito, tsaka sa ilalim. Then, syempre, meron tayong grasa. No? Tig-isa sila. Yan. Sakto na siguro to, pwede na. And then, dahil nasira yung head thread lock ba yung tawag doon, hindi ko alam. Nag-order na rin ako ito. Sa Shopee ko lang in-order yan. Wala kasi mahanap dito sa lugar namin. Kaya, no choice ako kundi mag-order sa Shopee. Genuine parts ng Honda. Ito siya. Nabuksan ko na ito, tinignan ko nga pala. Ayan, ganyan itsura niya. Yan. Sira na kasi yung original niya ganito. Tapos hindi ko na siya mahanap. Na-misplace ko. So, talagang nag-order na ako, naghanap ako sa Shopee. Yan. Ang order ko dito, 210 yata. Nakalimutan ko na. Then, umabot siya ng 293 plus shipping. So, yan. Simulan na natin. So, yan. Maglalagay na tayo ng unang bearing. Ilalagay natin siyempre yung pambaba. Yung kasya dito. Yung isa kasi, hindi yan kakasya dito. Hindi yan sasagad dito sa baba. Pero ito, kasya siya. Ayan. So, yun ang kailangan natin. Pero bago natin ito ilagay, kailangan natin ng washer. Ayan. 10 piso lang yan. Tapos, ito naman. Pasensya na nga pala, medyo maingay. So, para na masiksik natin yan hanggang baba, kasi hanggang dito lang yan kailangan yan lumapat dito sa washer or spacer ba tawag dyan, basta sa washer. Tapos siksik na lang natin yan gamit ito. Yung pinagtanggalan ko rin to ng bearing I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Medyo damihan na natin yung grasa para mas sigurado siya, no, natatagal yung bearing. Yung nagiging sanhi ng pagkasira o madaling palitin na bearing kasi natutuyuan ng grasa. So as much as possible, medyo damihan nyo na rin yung grasa niya. Isiksik nyo talaga siya hanggang loob. Erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Isiksik na natin siya sa baba. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. So, ang ginagawa ko lang, even lang yung pag sisiksik ko sa kanya. Dalawang pokpok kaya tatlo, ganun. Tapos lipat ka ulit. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so
remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. So ayan, lumapat na siya. No? Tapos lagyan ko ulit. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. So yan, lagay na natin. Game, lipat na tayo doon. Lalagay na natin siya doon sa chassis. Yan, ito yung sa baba. Lalagyan ko rin siya ng grasa. Yan. Ingay yung aso namin. Yan, punuin nyo rin ng grasa yan hanggang sa loob. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock. Meron pa namang isang sachet ng grasa dun, pero marami na rin pala siya. Puno na yung ano niya. Napupuno na niya yung knuckle bearing. Yung hanggang loob meron yan. Basta isiksik nyo lang siya sa bawat butas niyan. Yan, kapag nalagyan nyo na siyang ganyan, lagay na natin yung tipo. So, ito na yung tipos natin. Nalagay na natin kanina yung bearing niya sa baba. So, lagay na natin siya. Sunod na natin to. Yan. At siyempre yung binili natin sa Shopee itong headlock or thread lock. Ayan, so nalagay na natin siya. Okay na siya. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough giving. I'm sick of all the bad thoughts. Ang naman natin lagay ngayon itong butterfly. Hindi ko pa nga pala napalitan itong butterfly. Pang XRM pa rin siya, hindi pa siya pang RS. So bala kasi natin dito sa build is maging ano siya, RS. I'm sick of all the bad thoughts. People who are have-nots, who are not as tough as me. Ayan, so nalagay ko na siya. Tapos pati itong head nut nalagay ko na rin. Then may washer din siya dun sa baba. Unti-unti na rin mabubuo to. May mga na-order na rin akong ibang parts niya, pero hindi pa naman kompleto. Unti-unti, gagawan ko lang siya ng mga updates hanggang sa mabuo na siya. Titignan ko pa kung ano pa yung idadagdag ko dito sa video, kung ano pa ilalagay ko. Pero ito, papakita ko lang sa inyo kung ano na itsura niya. So ayan na siya. Nga pala, ano yung shock niya, pinalish ko lang, semi-polish lang siya. Gumamit ako ng grinder tsaka yung Scotch Brite. Yan. Tapos ito, inner tube, pinalish ko lang din ng konti yan. Nilagyan ko siya ng
axle para pantay muna siya. Then nilagay ko yung ibang ano niya, ibang bolts niya. So ngayon yan yung update. May shock na, meron ng harness, tapos tangke, ano pa ba yung mga meron ng parts. Tapos may ignition coil, yung mga CDI na rin, may CTI na rin niya, rectifier. So mga basic parts na lang ang kulang niya. Swing arm, ayun, swing arm daw. Oo daw, sabi niya. So ayun, next time na lang ulit kapag meron tayo ulit sasalpak. Sa ngayon yan na muna, dahil wala tayong upload ng isang buwan. Okay, so hanggang dito na muna. Peace. Yan, so may pahabol nga pala ako. Lalagay ko na rin yung handlebar. Titingnan ko lang kung ano yung magiging tindig niya, no? Ini-imagine ko lang. Pero pagka tatanggalin ko rin yan. Kasi may mga adjustments pa na gagawin dito eh. So titignan ko lang, papakita ko lang sa inyo. So let's go. So ganyan yung itsura ng handlebar niya, no. So dinagdag ko lang yan sa sa video natin ngayon para medyo mahaba-haba naman. Tapos next time di ko sure kung ano yung parts na ilalagay natin. Baka gulong o wiring muna. At least nakita nyo kung ano na yung itsura niya ngayon. Tagal natin din nag-upload. So sa susunod ulit, salamat sa panonood. Next time sana abangan nyo ulit yung susunod na mga parts na ilalagay natin sa motor, no? So salamat at sana mag-subscribe kayo, manood kayo at i-like nyo yung video. Kahit di na kayo mag-comment, okay lang. Yun, so thank you. Next time ulit.